So, hi, hello mga bay. Kumusta man tanan mga bay? Karong adlaw tuturuan ko kayo kung paano lutuin itong tinatawag nila ditong chicken in the oven or baked chicken. Kung sa akin pa lechon man ang tawag ko dito bay. So, kailangan i-marinate muna natin yung manok bay. Laliguan natin ng lemon. Itong lemon na to bay. Isang lemon, ipahid-pahid mo lang dyan bay. Masim-asin mo lang manok bay. Manok na naman tayo bay. Araw-araw na lang to bay. Pero sige lang bay, ganun talaga ang ulam dito bay. Ayan masim-asin mo lang siya bay. Ganyan bay. Ikot-ikot himas bay. Hala sige, lobod lang bay. Pero siyempre, hinugasan na natin to ng mabuti. Tapos na to nababad din kanina. Tapos, patakan na natin siya ng asin, bay. Patakan natin ang asin. Yan, bay. Back to back, bay. Back to back para lumasa siya, bay. Tapos, bay. Butas-butasan nyo yung ano, bay. Butas-butasan nyo yung ano, bay. Yung kanyang mga laman-laman, bay. Para manunuot yung sarap. Yung lasa. Butasan yung mga laman bay. Kung saan ang malaman. Para yung lasa niya. Manunuot talaga siya bay. Tapos. Yan bay. Ibabad muna natin siya. Sandali bay. Diyan bay. Hintayin muna natin ang mixtures niya. Mag-ano muna tayo dito. Andito ang blender bay. Mag-blend tayo ng kanyang sauce. Ito kamatis. Ayan kamatis isang malaki. Tapos sibuyas isang malaki din. Itong sibuyas isang malaki. Ayan bay. Tapos yung oven ininit ko na yan siya bay para mainit na siya. Buyas, bawang. Tapos lagyan natin siya ng suka, tuyo, mantika. Sandali bay, kunin ko muna yung mga ibang kailangan. Tapos bay, lagyan natin siya ng suka bay. Kalahati lang ng 1/4 suka. Yan. Sa may line lang sa baba sa measuring cup. Doon sa cup mo bay, sa cup. Dito mo siya itapat lang sa pinaka-line dito sa baba ito. Ito. Suka. Tapos tuyo. Tuyo bay. Tuyo 1/2 cup bay. 1/2 cup na tuyo. Tapos itong chicken wing sauce. Lagyan natin siya ng tansya lang. Yan, mga 2 kutsara siguro. Tapos itong chicken wing sauce. Tapos itong French sauce mga bay. Lagyan din mga 2 kutsara din. Tapos mantika. Tapos mantika bay. 1 cup bay na mantika bay. 1 cup bay. One cup na mantika bay. Okay. Tapos i-blend mo na siya. I-blend mo na. Sandali. Kulang pa pala ng yogurt bay. Yan ba yogurt. Kalahati lang na yogurt bay ang ilagay natin. Kalahati. Yogurt. Any kind of yogurt. Basta yung 170 gram. Kalahati lang. Okay. Tapos i-blend na natin. Lalagyan pa natin siya ng kunting ketchup. 3 sachet kasi itong ginagamit kong mga ketchup mga bay, yung ketchup ng ano ba,
ng bigay-bigay ng mga restaurant kasi sayang yun ang ginagamit ko, 3 sachet. Mga ano din to, mga 1 kutsara siguro kasi kunti lang naman ang laman. 1 kutsara na ketchup. Okay, blend na natin. Blend na natin. So, ayan. Okay na ba? Ilagay na natin ang manok dito sa Pyrex. Ayan. Tanggalan natin ang mga buto ng lemon. Okay. Andiyan na yung manok. Tadan! Tapos mga bay. Ayan. So, lalagay na natin ngayon sa oven. Oven. Mainit na to siya. Naka-down tayo. Down ang gamit natin. Yung sa baba muna. Ayan, down. Tapos 200 ang kanyang temperature. Tapos 1 oras. 1 oras mga bay. After 1 hour, mag-a-add tayo ulit ng, pag mag-off na to, another half hour. Tapos papupulahin na natin ang ibabaw. Okay, see you! Nag-off na siya mga bay, no? Ang 1 hour tapos na. So, tingnan natin kung anong itsura ng after 1 hour. So, ayan siya mga bay. After 1 hour. Ay! Iikot muli natin siya ng half hour. Ayan, kalahati. So, ayan mga bay. Almost done na tayo. Ngayon, ang nangyari, pag okay na yung 1.5 hour, ganito siya. May mantika na mangingibabaw. So, ang gawin mo, paligo mo. Paligo mo siya, bay. Tanggalin mo yung sauce. Kasi yung sauce namin, ayaw ni tata yung sauce. So, yung mantika lang. Mantika ipangligo mo. Tapos, i-ano mo na siya sa ibabaw. Papulahin mo ng konti. Ito, bakit pumula kaya to? Ayan. Pumula siya. Pumula kasi yata ang ano natin. Pero kulang pa ng konti. Kailangan nating i-ano pa. Ayan, iligo mo yung mantika. Ligo. Yung mantika na ihalo nyo mga bay, optional lang yun ha. Kasi, alam nyo naman, mahal ang mantika. Dito kasi mura lang ang mantika. Kaya mantika dito pinampapaligo. 1 beses silang ginagamit. Hindi kagaya sa atin na kahit maitim na, piprituhan pa ng tuyo bago itapon. Yan. Pero ganun din naman mga bay. Kasi kahit anong ingat mo, kung talagang ang sakit ay para sa'yo talaga. Kasi sila dito, kahit anong ingat namin sa pagkain, magkakasakit eh. Di ba? Ganun lang 'yun. Tayo mahihirap sa awa ng Diyos. Wala namang mga malalang sakit. Kahit na ganun ang ginagawa natin, pero syempre wala tayong alam doon, lalo na doon sa mga kababayan natin nasa kabukiran.
Ganun talaga, sanay na tayo sa ganung buhay. Ang kaganda lang, dahil yung mga gulay doon, wala talagang mga preservatives. Kaya bawi-bawi din pag may time. So, ayan, isasalang na natin. So, sa ngayon mga bay, dalawa ang obi namin. Ang story ng obi na ito, itong isa, ayan, yung nasa harap nyo, ang gumagana niyan, ilalim. Tapos, ito namang kabila, ang gumagana naman ito, ang ibabaw. Kaya, sabi ko sa kanilang dalawa, dapat isa sa inyo ang magparaya. Kailangan isa sa inyo masira na para mapalitan na ng bago. Kasi napakalaki ng space. Inubos na niya lahat ng space. Pag napapalitan na siya ng bago, medyo luluwag tayo. Ngayon, sabi ko, kinausap ko yung dalawang oven. Sabi ko, dapat isa sa inyo magparaya. Isa sa inyo magpakamatay na. Sabi ko, para mapalitan ng bago. Okay. Ngayon mga bay, habang hinihintay natin na maluto yung ibabaw, gumawa tayo ng pampagana sa mata. Pampagana sa mata, alam nyo kung ano yun? Gumawa tayo ng design mga bay. Itong kamatis. Gumawa tayo ng bulaklak gamit ang kamatis. Ganito lang yan mga bay. Magbalat kayo ng kamatis. Yan. Paikot lang ang pagbalat. Kailangan hindi pwedeng maputol. Kailangan tuloy-tuloy lang. Yan. Tuloy-tuloy lang. Maputol. Hindi pwede. Pampagana sa mata para yung bibig at siya nila gumana. Kailangan mo try ang iyong best na very presentable ang iyong pagsiserve. Magandang tingnan. Nakakagana. Yan. Magagamit din naman natin yung kamatis na binalatan natin. Kasi dito, ayaw nila ng balat ng kamatis. Kaya ganito na lang ginagawa ko. Ginawa ko siyang design. At itong lemon, kailangan pa-triangle mo siya. Ihiwain. Yan mga bay. Yan. Yan. Aywa. Aywa. Isa pa. Aywa. Isa pa. Tapos, ayan. Ayan mga bay. Hiwain mo ng hiwain hanggat humiwalay na sila sa isa't isa. Iingat lang sa kutsilyo. Pamatusok ang mga daliri ninyo. Okay. Ayan na siya. Lagay natin dyan. Tapos, yung kamatis, ikot na natin. Ikot, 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 ikot lang, ikot, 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 ikot lang. Ikot lang natin yan mga bay. Ikot, ikot lang yan mga bay hanggang sa maging bulaklak siya bay. Ay naku bay. Ay naku, napakaano ko bay. Hindi ako nag-iingat. Naputol ang bulaklak ko. Naputol siya ba? Pero sige lang, kahit naputol, ganun talaga ang buhay. Minsan, nawalan ka ng pag-asa, napuputol. Pero talaga, tuloy-tuloy lang ang buhay. Makikita mo rin ang magiging resulta sa lahat ng iyong pagsisikap. Ayan. Kahit putol, maganda pa rin ang resulta. Nandiyan na ang bulaklak na hinahanap ninyo. Ayan. Okay. So, tingnan na natin yung manok. So, ayan na siya mga bay. Thank you for watching. Medyo pero okay lang.